Yan, magandang hapon sa inyo mga lods. Mayroon tayo ditong bagong i-repair na bitbit ng ating customer kanina. So ito yung mga nauuso na mga handrail na mumurahin sa mga online. So sabi ng may-ari, ito daw ay umuusok kapag ginagamit, hindi man lang umaabot ng ilang minuto, umuusok daw. So yan, i-check natin siya. Pero bago natin simulan ito mga lods, nagpapasalamat pala ako sa inyong walang sawang suporta sa aking channel. At nagpapasalamat ako sa ating mga bagong subscriber. At sa ating mga kapwa technician dyan, mga tech vlogger dyan, sound tech vlogger, yung mga hunter na vlogger dyan. Yan, maraming salamat sa inyo mga lods. So yan, simulan na natin. Yan, buksan natin. Bali umaandar pa naman siya, kaya lang talaga umiinit. Nangangamoy yung kanyang winding. So tingnan natin para makita natin yung laman nito, kung ano ang nagiging cause ng pag-usok o pangangamoy ng handrail. So ayan, wala ng tornilyo. Buksan natin. So ayan. Okay. Bali yung kanyang armature ay okay naman. So wala ako dito nakikitang sunog. Tingnan natin yung kanyang pinaka-winding. Ayun. So yan mga lods, nakita ko na yung kanyang problema. Bali ito yung kanyang umuusok. Ayan. Itong pinaka-motor niya. Ayan. Ayan, magkaiba na ng kulay yung dalawa. Ayan, iba na. So, ang gagawin natin dito mga lods, magre-rewind tayo. At iti-check din natin kung ito ay magandang klase ng magnetic wire. Nakalagay naman sa kanyang specification ay 220 volts naman siya, 50 Hz, 56 to 60 Hz, 2.8 ampere. Tapos ayan, bali yung kanyang winding ay aluminum. Yan, aluminum siya. So ang aluminum ay medyo mahinang klase ng magnetic wire. Malambot, ayan o, sobrang lambot. So gagawin natin mga lods, babaklasin natin itong kanyang winding. So maghahanap tayo ng pampalit. Bali magmamanual tayo ng winding. So ayan, baklasin na natin itong mga lods. Yeah.
try ko na lang siyang bilangin para sigurado. Yan. 100. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 207 mga lods na ikot. So, ang gagawin natin dito, ayan, maghahanap tayo ng pang-winding dito. So, gamitin natin yung, kung wala tayong makuha na degaucer, yung degaucer ng TV, 110 ang gagamitin natin. Magbabakbak tayo ng 110 transformer, pure copper. So ito ay aluminum, kaya sobrang mahinang klase yung ginamit na winding dito. Ayan. Aluminum, ang gaan. Yan, maghahanap tayo ng pang-winding. So ayan mga lods, ito yung nakuha ko. 110 transformer. Ayan. So babaklasin ko to kung pwede yung sinlaki ng dating winding yung laman nito. Ito nang babaklasin ko. Ayan. Sana sakto yung, kaya kung lumaki ng konti yung winding nito, mas okay kung medyo malaki ng konti. Ayan, baklasin ko muna ito mga lods. So ayan mga lods, nabaklas ko na yung EI core. Yan, tama nga yung sabi ko na medyo mas malaki ng konti itong winding nito. Ayan, medyo malaki ng konti. Pero pwede na, konti lang. Ayan. Halos konti lang ang diferensya niya. So ayan. Magwa-winding na tayo. Sana sumakto itong winding nito sa lahat ng kabilaan nitong motor. Yan. Winding tayo. Yun lang, medyo may hirap kung mag... Okay. Pasok natin sa kawayan. Ayan, tika muna mga lods. Mga lods, gamit tayo ng kawayan. Yun ang gagawin natin pang pasok dito sa loob ng pang winding natin. Ayan.
salpak na natin. Sasalpak na natin siya para malaman natin kung okay. I-testing tayo mamaya. Bali yung connection pala na ito mga lods. Ayun yung dulo ng dalawang dulo ng isang winding. Dito naman yung dalawang dulo ng isang winding. So yung wire na ito, itong blue at puti. Bali yung isa nito ay sa kabilang winding. Yung blue naman natin, dito naman natin sa kabilang winding. Yan. Yan, hindi muna natin siya i-fix dito para kung hindi siya gumana ng maayos, mauulit pa natin siya. Kasi hindi ko gaano naaalala kung paano yung pagkakalagay. So,
Test muna tayo. So yun mga lods, mag-test tayo. Ayun. Yan, test natin. Okay. Successful yung ating rewind. Yan. Tingnan natin kung uminit yung ating winding. So ipipix ko na yung ating wire doon sa yung ating mga dugtungan. Ayusin ko ng diretso yun. Lagyan ko na ng pandikit para safe yung matanggal. So ayan, ang ganda, hindi uminit yung motor natin. Ayan, successful na yung ating rewind. Okay na. Ayan, nalagyan na natin dito. Ayan, ganyan na yan. Nalagyan natin siya ng pandikit. Ganito pala yung set ng winding dito mga lods. Yung winding na ito, itong dalawang dulo nito, bali nagtapatan yung, halimbawa ito yung ito yung sa kabila, bali yung tapatan pala nito, ito yung blue, ito naman sa kabila yung blue. Ito naman yung puti sa kabila, ito naman sa kabila yung puti. Ganyan sa mga lods, so ganyan. Ayan. Ayan.
Ito yung dulo ng winding niya. Ito naman yung dulo ng winding niya. Yan, baliktaran sila. Ito yung tapatan. Ito naman yung tapatan. So ayan mga lods, okay na naman itong ating nirewind. So pwede na natin siyang i-fix para ma-test na natin siya ng maayos. Test na natin talaga siya ng babali natin kung umiinit pa nga ba. Babad natin siyang paikutin kung talagang ganun pa rin, kung umuusok pa rin. Mga lods, okay na. Successful na mga lods. Hindi naman siya umiinit. Yan, try natin babad. Ayan, okay na. Successful na mga lods. So yan mga lods, maraming salamat sa inyong walang sawang suporta sa aking YouTube channel. So ayun, napinis na natin yung ating nire-rewind na handrail. So hanggang dito na yung aking maiksing video mga lods. Maraming salamat.